Magandang umaga po sa ating lahat at nasa kanyang remote broadcast pa rin si Miss Susan K. Miss Susan, magandang umaga. Namiss ko yung mga buhok nyo. Katakutan muli ng ating mga seafarer yon, hindi lang Filipino, kundi maging iba't ibang lahi dahil talagang nakataya kasi yung kanilang buhay dyan sa bawat paglalayag nila. At yung binabanggit ni Attorney Dennis Gorecho, Attorney, ano ba yun? Yung mga benepisyo na pwedeng makuha Sige, balikan natin yun. nung mga pamilya Ito, na apektado ng piracy. yung bonus sa equal to basic wage, applicable to doon sa lahat ng dadaanan kasi 'di ba 4 na area nga yan, yung Gulf of Guinea area, tapos yung West Indian Ocean and Red Sea. Kasi medyo technically pero yun na lang ibabanggitin natin. Tapos yung isa yung Gulf of Aden, tapos yung isa yung Somali area. Tapos pero magkakaiba sila pag doon sa pag namatay or nagkasakit. Ano bang difference nila? Namatay o nagkasakit. Wari mo, nagkasakit dahil sa takot. Yung meron tinatawag kasi dito double compensation for death and disability. Ito applicable to pag dumaan do sa Somali area, pag dumaan doon sa Gulf of Aden, tapos pag nangyari yan doon sa etong Gulf of Guinea. Pero doon naman sa isang area, kailangan magkaroon ng actual attack. Ito yung sa tinatawag natin West Indian Ocean and Red Sea. O yung mas meron yung tinatawag International Recognized Transit Corridor. Meaning, unlike sa tatlong area na yon na double compensation kapag namatay or nagkasakit agad, ito kailangang meron kang actual attack. Pati na rin yung yung bonus pay na basic wage. Hindi yan basta-basta ibibigay unless there's an actual attack sa vessel do sa area na to. Yung tatlo na nabanggit natin, yung Gulf of Aden, yung Gulf of Guinea, tapos etong yung Somali area, kahit walang actual attack, babayaran nila ng basic pay. Tapos yung double compensation for death. Dati kasi, lahat to parang babayaran, except itong number 3, yung Red Sea and West Philippine Sea. Tapos meron ito. Hindi kaya, Attorney Gorecho, mag-intriga lang ako ng konti. Binabayaran sila pero hindi sinasabi sa kapamilya. Oy, pwede yan. Hindi, ang madalas na sa remittance o sa barko ibibigay. Minsan sa barko kasi hindi to kasama sa hindi to kasama doon sa allotment talaga. Sa allotment, oo, allotment. Ibibigay nila yung ganyan. Depende kasi sa anong usapan nila. Pero ang madalas kasi nakakausap ko sa iba, yung bababa, tas hindi to nababayaran, tas pipirma sila ng final wage account. Ano nagiging problem dyan? Ano nagiging problem? Kunyari, dumaan sila. May double yung babayaran ng extra basic wage, parang bonus pay nila. Tapos bababa sila. Minsan, dahil sa sobrang iksiri naman kasi usually, mga 5 days lang naman yan eh. Parang yung iba, parang imbis na sumakit ang ulo nila, nakakaantay nung bayad ng basic wage na to, parang pinapabayaan nila. Sabi ko, ilan ba kayo? Kunyari, isang full crew yan. Ang full crew usually, mga 20 plus yan sa isang Tapos, i-basic wage mo yan. Yung iba, ang ginagawa ng bang hindi, isasakay nila kita uli, tapos pirma ka ng ganito. Marami ako narinig na ganyan eh. Tapos, hindi na lang sila nagreklamo. Kasi parang, instead of habulin na yung basic wage na bonus pay nila, they would rather go on board again do sa vessels na yan. Para at least, hindi na sila mag-aantay ng matagal na nag-aantay pa ng sweldo nila, yung naiiwan, tapos saka sila sasakay dun, saka sila hahanap ng sasakyan. Ang madalas kasi nakakakwentuhan ko, yun nga, sabi ko, you have the right, kasi under sa memorandum na to, na ni-issue nung 2016 ng POA, you can demand as yung basic wage as your bonus pay. Tapos, yun nga, kapag may nangyari dyan, kailangan i-check mo yung final wage account mo. Bakit? Kasi pag ang final wage account mo ay binayaran ka, tas wala yan, hindi nakakompute to, tas maghahabol ka, they can use that document against you because that will serve as a quit claim. So, ibig sabihin yan, Attorney Gorecho, pag napirmahan, ibig sabihin, natanggap niya. Ayun ang presumption. Kung hindi niya natanggap, may ibang tumanggap. Oo, pwede so, yan. may ibang masaya. And yeah, 'di ba kaya nga madalas yan din nagiging issue ng mga ng mga wives natin na bakit wala pa yung mga remittances sa kanila. Ang nagiging nila, ang alam ng iba, parang kanilang urban legend. Nandiyan na yung pera pero ayaw mo nang ibigay kasi nga pinapalaki mo na nung manning agency yung money bago
i-deliver. And hindi Yung ko kasi exchange rate. exchange rate. Naghihintay na mataas-taas na palitan. Ang hindi ko Pero kasi hindi masyado. nag-a-apply sa alati yung palitan na yon. Yes. Kaya nga 'di ba may mga sectors kasi na gusto nila gawing dollars nilang ibibigay sa kanila para sila na bahala Kung kailan nila ipapapalit. Pero under the contract kasi it's in peso eh. So minsan hindi ko kasi rin alam kung I'm not sure kung paano saan kino-compute yung peso. At the time ba na-receive ng money agency, at the time na dineposit sa bank, or at the time na na-receive nung wives, or at the time na withdraw nila. So hindi ko alam kung ano yung eksaktong time kung kailan nako-convert yung peso na. Siguro tanongin natin minsan si POA kasi sila in charge dun sa dito sa palitan na to. So tomorrow, makakaharap ko rin naman ng POA doon sa magna carta natin kasi involved sila doon sa drafting ng magna carta kasi maraming issues kasi doon also concerns the POA contract. Eh, syempre, yung contract sa kanila sa kanila yung final. Talagang dapat silang involved doon. Sa ngayon kasi it's under revision din POA contract kasi parang after every 10 years, nagkakaroon ng revision yung contract. So, ngayon, meron na naman silang doon and malamang magkakaroon uli ng maraming restrictions dyan sa ating mga seafarers para mag-claim ng kanilang benefits. Kasi lagi ko sinasabi nga sa maraming seafarers natin, yung mga sumakay before the 2000 contract, kapag may nangyari lang sa inyo, kailangang bayaran kayo. After the 2000 contract, na-insert yung tinatawag na work-connected phrase and dyan dumami ang kaso ng mga So, yung mga seafarers. 90s, madali lang yan. Kasi pag namatay ka, nagkasakit ka, babayaran ka nila agad Wag dapat. si JC. Hindi pala. Pag namatay, Si Will, yung hindi, pag seafarer. nagkasakit si Wilson. Si Seafarer A na lang. Ano naman si Wilson, kawawa na naman. Oy, yun? Kinukwento ko nga yan nung nandun tayo sa nung pumunta ako ng Canada. Kasi natulog ako sa kanya noon. Kinukwento ko, oy, lagi ang bita sa radio program namin. Oo, Ang sabi dakilang niya, seafarer. Mabuhay, mamatay, ako yung bida dyan Of course, yun nga. Kaya nga, inaano natin maraming benefits sa mga seafarers. Kaya lang kasi through time, nagkakaroon ng maraming limitations na ini-impose by contract. And ngayon, gusto nilang ipasok to sa law ng batas ng mga seafarers. Kaya nga binabantayan natin yung magna carta. Kasi nga, ang ating position is, if the magna carta will only be used against the seafarers, huwag nyo nang ipasa yan. Kasi naman gamitin yan na isasaksak mo sa seafarers kapag nagkiklaim, huwag nyo nang ipasa yung magna carta na yan. Hayaan mo na lang din na wala. Oo, mas maganda pang wala. Dahil ayos na yung existing. Yun ang gusto mong sabihin. Actually, wala namang ngayon, walang local. Ang existing kasi is the migrant law. Tapos Okay. yung magna carta kasi ngayon, nakita ko yung version kasi ng Congress, hindi niya tinatouch itong critical issue on the work connected provisions. Kasi nga ito yung may survey kami, yung mga kasong umaakyat ng Supreme Court, majority dyan based on that phrase, yung issue ng work connected. So, kung ilalagay mo po yan sa Magna Carta, imbis na protektahan mga seafarers, mas magkakaroon ng issue sila in invoking their rights. Kasi nga, imbis na protektahan sila ng batas, mas lilimitahan sa kanila yung paghahabol ng kanilang benefits. Kaya nga, ang position namin dyan, if you will try to let the law be in contradiction to yung rights ng seafarers, wag mo na ipasa yan. Bayaan mo lang matulog yan or wag mo na lang let sa court mag-decide kasi ang gusto kasi ng maraming mga agency, ang bigyan Ulit-ulit ang gusto ng maraming employers is to codify the POA sa loob ng Magna Carta. Teka lang employers, ito yung mga principal. Principals, ganyan. Ito rin ba ang gusto ng mga manning agency? Of course, kasi the manning agency silang agent ng mga principals. So they Attorney speak. Corecho, dandan. Susundan kita. Hindi, kasi 'di ba, the manning agencies are the representatives. 'Di ba? Yan tatawag na joint and solidary liability. So kung ano ang interest ng principal, kailangang protection na nila dito sa Philippines. And kaya nga through their lobbying. Pero nilalaban din naman kasi ng mga manning agency yung interest nung ating mga seafarer doon sa mga principal, may mga kilala akong ganyan. Yes, ayun naman. Kaya lang kasi ako, inaano ko rin kasi, I'm already also telling the side of the seafarers hindi nagsasalita. Oo. Marami yan Bakit? Sila naman talaga hindi magsasalita Bakit hindi siya nagsasalita? Because laging binabato sa kanila, sige magsalita ka, hindi kita i-employ. And that is critical sa maraming situation ng mga seafarers na hindi yan nagsasalita, pustahan tayo. Kasi sabi nila, pag nagsampahan ng kaso, hindi ka na makakasakay. Ay, nasaan na yung Seafarers Organization?
Hindi, kasi yung iba naman kasi, hindi ko ayoko rin magsalita in their favor. Pero kasi nga ako, I speak in behalf of the National Seafarers Day Committee. Ito yung alliance ng mga organizations, ng welfare groups na sinasabi na we have to protect the seafarers kasi nga hindi yan nagsasalita eh. So as much as possible, dapat merong mga grupong nag-iingay. And tayo, sa Bantay OCW, alam ko nilang maingay tayo. Kasi Ikaw nga, lang kaya. oo, maingay Tahimik ako. lang kami. Tahimik lang kami. Tsuhariwap mo lang kami. Oo, 'di ba? At least may boses sa radyo, 'di ba? Meron Oo. tayo. Ito po ang Seafarers Hour. Siyempre, with Attorney Gurecho. Kaya laging maraming galit sa akin. Kasi daw, Love ka naman ng mga bilis mo seafarers. magsalita. Okay lang yon. Love daw. Of course, loves ko rin sila. Oo, ah. Loves ko ang mga ating kailangan protection na natin sila. 'Di ba nga ang ating laging sinasabi dito sa ating Bantay OCW, may karapatan kayo, dapat yung pangalagaan niyan. Ang tama pinaglalaban. Mhm. And diyan tayo sa ating Ang mali, binabasura. iba't iba pinaglalaban yung mali. Ang mali, ine-expose. Oo, ine-expose yan. para maituwid ang isang mali. Tama. Tama ba? Naputol ako. Ayan. Ang mali ay ibinubunyag para ituwid ang isang pagkakamali. Ayan. Ibinubunyag. Tama, Miss Susan. Kaya nga ang ating inaano kasi dapat nga natin ay protektahan ang magna carta ng mga seafarers kasi nga it's their only way, one of their modes para magkaroon sila ng boses, yung magna carta na yan. So ang ano natin, kailangan it should be a sacred law for the seafarers. So what to expect tomorrow? Ano kami nasa page 23 pa lang kami, 100 pages yan. I'm not sure kung aabot yan ng ano. I'm not sure Hindi kung na inaabot ngayong taon. lagay Next ko. year na yan. Ganun. Ang haba kasi, Abutin na pagsasara ng 2018. hindi pa umaabot yan sa issue ng illegal recruitment, ha? Yung illegal recruitment, ang dami-daming provisions niyan. Mabigat yun. 'Di ba? Lagi natin binabanggit dito, kunyari yung pag nagkaroon ng substitution ng contract, ano agad 'yan? Pwedeng prohibited act 'yan. Tapos yung tinatawag din natin yung withholding of yung mga travel documents for monetary reasons, lalo na kunyari yung medical. Natandaan mo, Susan, yung Teka. Yung substitution of contract, illegal recruitment yun, di ba? basta nagkaroon ng And criminal prejudicial. offense yun. Pag naging prejudicial sa ating mga seafarers, pwedeng pwedeng maging criminal offense because it falls under yung illegal recruitment provisions, yung prohibited acts ng migrant law. Kung prejudicial pero kung halimbawa, taasan niya yung sweldo diyan, okay lang yan. Pero kung halimbawa, babaan yung sweldo or iklian niya yung kontrata, yan, pwede maging prejudicial yan sa mga seafarers natin. Basta madehado Ang yung seafarers. ating seafarer o yung ating OFW at matalo siya doon sa previous contract na pinirmahan, substitution yon and illegal recruitment yon. Oo. Basta kung isa-substitute yan, dapat mas mataas. Mas maigi. Ang problema lang kasi sa ating maraming seafarers, tulad ng sinasabi ko madalas, kahit alam nilang mali, maraming hindi nagrereklamo kasi ang laging binabato sa kanila na panakot ng mga manning agency, mga employees is magreklamo ka, hindi ka na ma-hire. Yung tinatawag ng blacklisting. Yung blacklisting kasi ito yung informal way na sinasabihan nila yung lilipatan ng isang seafarer ay wag mong kunin niya kasi pasaway yan, reklamatory yan. Iba kasi ito sa tatawag ng watchlisting. Yung watchlisting naman, ito yung officially kinasuhan si Wilson. Kinasuhan si Wilson ng administrative offense sa POA, sa Marina, dahil nga meron itong ginawang hindi maganda. So may nasusulat. Nasusulat. May pwede talagang base. Yan. Pwedeng Ito talaga yung pwede mong depensahan. Pwede mo depensahan. Kasi yung kapag pinag-usap-usapan lang ng mga ahensya na, ito, reklamador to, huwag nyo nang i-hire, wala kang depensa doon. Oo, kasi telepono, yan tawag natin telepono lang. Ito yung silent, silent way of discouraging employment. Actually, may nakasulat sa Pero kasi niya. It's happening. Totoo talaga yan. Oo. Meron kasi doon sa migrant law kasi meron tinatawag doon yung sinisiraan, yung communicating to another company na wag i-hire tong isang kumpanya. Meron nakasulat doon, pero hindi sa diretsahang sinasabing blacklisting. Ang problema lang kasi diyan is wala ring direct proof na bina-blacklist siya. Kasi telepono lang yan, tawag lang yan eh. So mararamdaman na ng seafarer yan kapag hindi na siya ma-hire ng matagal. Kunyari, palipat-lipat siya ng kumpanya. Maganda naman yung performance niya. Fit to work naman siya. Pero hindi siya ma-hire kasi nga
For example, dinimanda niya yung isang yung isang manning agency, yung principal, for illegal dismissal. Tapos hindi na siya makasakay uli. Kaya usually ang ating ina-advise sa ating mga seafarers, pag kayo biglang naging victim ng illegal dismissal, labas muna kayo ng Pilipinas. Huwag muna kayong magsasampa ng kaso kasi ilang taon ba yung period ng pag-file ng 3 years. Hanggang 3 years 3 from that when the cause of action arises. Yung 3 years na yan, pag illegal dismissal cases, it will start from that time na bumalik siya ng Pilipinas. So, yan. Siyempre, alam niya ng mga manning agencies, ng mga principal, ano naman yung pangontra nila dyan? Usually, yung meron silang madalas nakikita namin, may mga lumalabas na dokumento kapag nakababa na yung seaman. Pero habang nasa barko yan, walang binibigay sa kanila. Pagdating ng barko, biglang lumalabas yung logbook, yung mga notice. So, kinokontest namin yan na kasi nga, ang illegal dismissal kasi nangyayari yan kapag yung meron tayong tatag na violation ng substantive and procedural due process. Kunyari, si Wilson. Si Wilson. Ang walang kamatayang Wilson. Meron siyang kasalanan. Nagdala siya ng alcohol. Under doon, bawal yan, alcohol policy. Tapos, or pinadala siya ng kumbaga parang ang nagpadala sa kanya kapitan. Tapos nakita yung alcohol sa gamit niya. Tapos kinasuhan siya. Dapat meron pa ring sasabihin sa kanya, bigla siyang pinauwi. Kailangan meron tayong tatag na procedural due process and substantive. Substantive, yung may ground. Mayroong basihan. May basihan. Kung bakit siya pinaalis. Incompetence, inefficiency, yun yung insubordination. tinalakay din natin na grounds mahabang for matagal. termination. Ang tagal-tagal natin didiscuss yun. Ano yun? 21 grounds yun. So, yung 21 grounds yun, kailangang ipaalam kay Wilson. Or else, hindi rin niya alam kung bakit siya napauwi. Kasi merong kakambal yan na procedural naman. Yung 2 notice and 1 hearing. First, inonotify si Wilson ano mang kasalanan mo. Insubordination, natutulog ka bang duty, or palpak yung trabaho, yan. Kailangang malaman niya kasi kailangan bigyan siya ng chance na hearing. Ano ba yung hearing? Ito yung sabi niya, Sir, hindi yan totoo kasi si JC may kasalanan. Di lasing niya ako gabi, hindi ako nagising. Yan. Kumbaga, laglagan or ididipesa mo sa sarili mo, Sir, it's not my fault. Or kung may kasalanan ka man, hindi naman to talagang yung malala. Tapos, yung hearing yan. Tapos, second notice, ito yung pauwiin ka. Hindi yung madalas kasi, tumatalon agad dun sa second notice. Pero ang na-encounter namin most of the time, biglang naglalabasan yung mga dokumento na yan kapag nakababa na yung seafarer. Na hindi man lang niya na-encounter kapag nasa loob siya ng barko. And that can be basis for sabihin na may violation ng procedural due process. Or i-assert niya yung tinatawag nating insubordination. Kunyari, insubordination binato kay Wilson. Depende yan. Kung ang utos sa kanya ay talagang authorized and justified na order. Kasi dito pumapasok yung sinasabi ninyo na, yung sabi mo, Attorney Gorecho, na pag inutusan, hindi sumunod, kasi yung utos naman, hindi niya alam. Yeah. Hindi yun ang trabaho niya. Yes, hindi niya trabaho. For example, di ba madami tayong nakakausap yung mga nagtatrabaho sila doon sa ibabaw, sa deck. Tapos, biglang uutusan mo pumunta sa machine, maglagay ng oil, syempre, hindi niya gagawin yun. Kasi, paano kung pagbilang sumabog yan? Diba? Mali yung lagay mo ng oil. So, pwede ka yan. Pwede ka maipit. O for example, ang trabaho mo ay sa kusina, bilang inutusan ka kumuha ng gamit sa sa engine, tapos biglang may nakalikot ka na hindi maganda. Siyempre, sasabog yan. Diba? Napahamak pa yung barko nyo. Oo. So, yan yung inaano natin. Na yung order kasi, depende yan kung justified yan. Or authorized order sa'yo ng superior mo. Ayan. Alright, balikan natin ang usapang mga maritima. Kasama pa rin si Attorney Dennis Gorecho. At syempre, ako pa rin po si JC Quads. Magbabalik tayo with Miss Susan K. Ilang mga paalala lang. Ako pa rin po si JC Quads. Attorney Dennis G. And Susan K. Ang oras, 11:31 ng umaga. Service program sa Radio Inquirer at Inquirer 990 Television. Ito pa rin po ang inyong Pilipinas Online Bantay OCW with Susan K. At nasa kanyang remote broadcast pa rin ang nanay ng programa, si Miss Susan K. Miss Susan, magandang umaga. Yes, thank you. Nagbabalik tayo hanggang 12 noon sa ating pang-Martes na edisyon. Pero espesyal kasi si Attorney Gorecho po ay kasama namin instead na bukas
dahil yung ating Seafarers Hour ay Wednesday edition at binigyan daan natin yung kanyang presensya ngayon para naman makadalo siya sa Senate hearing bukas. Right, at sa pamamagitan po niyan, magpapaalam na muna ang ating programa. Magbabalik na lamang tayo bukas. Maraming salamat, Attorney Gurecho, sa pagsama sa atin ngayong araw. Yes. Next week, either hindi pala Monday. Thursday. Alright. Salamat po sa lahat ng ating mga nakasama at mga tumutok sa atin ngayong araw. Miss Susan? Sige, bye-bye time na. Basta tatandaan po ninyo palagi, lahat po ng problema may solusyon. Pag walang solusyon, wag na nating problemahin. Thank you, Attorney Gure. Pero umiwas kayo sa mga tao negatibo na pati yung solusyon ay araw-araw pa rin nilang pinoproblema. Ako pa rin po, si JC Quads. Attorney Dennis G. At ako po, si Susan K. Ang tabayanan, mainit na mga balita. Susunod na. Kasama si Ricky Brosas, ang oras 11:57 na ng tanghali.